So this is my one pork leg. Magpatatim siguro ako guys. Yan. This is almost 1 hour. So ano ko pa, i-tinder ko pa siya ng konti. Then ilagay ko sa freezer bago ko. Maybe next day gawin ko siyang patatim. So ito yung pata natin guys na napakuluan natin ng 1 hour and a half at tapos na iprito natin ng 1 hour. So ang gawin na lang natin guys, gagawa tayo ng sauce para sa lulutuin natin siya guys na para patatim. This is my own version of patatim guys recipe. So okay, continue nyo i-watch guys ha. Isa ko muna yung aking mga garlic. When I had to say goodbye. So, lightly brown lang natin ito guys. Tapos ilagay natin ang ating red onions. Red onions. Yun. Water. Tapos maglagay din tayo ng 1 cup of Sprite. Sprite guys, kasi wala akong pineapple. Sprite lang. 1 cup of Sprite. Maglagay tayo ng raw paper. Pakuluan natin. Pakuluan muna natin guys. Pagkain minuto yung ating spices. Okay. Maglagay ako ng ano pa. Lagay ko. Sorry. Maglagay tayo ng soy sauce.
Actually, pwede na siya kainin, pero gusto ko yung malambot siya guys na kalat. Okay? It is more than 30 minutes na. Or 45 minutes na. It is over ko na siya guys. Para magpantay ang kanya tenderness. Okay? Kita niyo guys. Masarap na siya guys. Ito yung patatin ko guys. My own version. Patatin. Panatin. Patatin. Ganyan. Guys, this is our pata guys. Naglagay na ako ng vegetables. I-steam ko lang siya guys. I-cover up ko lang siya. Patatin natin. So this is our pata guys. This is our finished product guys. Nakita dito guys. Wow. Nilagyan ko siya ng ito.